Kumusta mga kababayan? Ako nga pala si Janus ng Pinoy Techdad at sa ulo ng ating mga nagbabagang review, pag-uusapan natin eksklusibo itong Vivo X100 Pro. Huy! Ang ginagawa mo? Ba't ka nakaganyan? Bakit? Anong problema? Professional. Professional? Anong professional? Professional tech reviewer ka ba? Professional daw dapat. Tapos, ito na, nanamit na tayo, professional. Tapos sabi pa, dapat yung mga sinasabi natin tungkol sa mga brands, constructive lang, bawal daw yung mga negative. So, mabulaklakin na words dapat palagi. Yun yung according to media outlets na professional ko, no? Hindi ka rin naman media outlet eh. Ayun nga, hindi nga ako media outlet pare. Ako lang to, si Janus. Alam mo yung dapat mong gawin? Magpakatotoo ka. Sabi nga nila, be yourself. Yun lang ang kailangan mong gawin. Oo nga no, hindi naman ako nag-YouTube para maging profesional. Ginawa ko to dahil mahilig talaga ako sa tech at gusto ko rin makatulong sa mga consumers at lalong wala akong balak maging media outlet. Sige, magpapakatotoo na ako. Eto na sa wakas ang review natin ng Vivo X100 Pro na sobrang dami sa inyo nag-request na gawa natin ng video. Kaya pagbibigyan ko kayo at isang bagay ang mai-reveal ko sa inyo, hindi ito basura. Okay, so tama na yung kalokohan. Hopefully na-enjoy nyo yung short skit natin. Tawa lang po tayo. It's only for entertainment. Okay? Ngayon, pag-usapan na natin mismo itong phone na to, Vivo X100 Pro. Unahin natin sa mga kailangan nyo munang malaman. So first off, hindi pa siya officially released dito sa Philippines and we're not even sure na lalabas to officially dito sa Pilipinas, but we're hoping and we're crossing our fingers kasi, spoiler alert, maganda po yung cameras ito. As in, legit, 100%. Matagal ko pong tinest ito. Kung makita nyo, I think nasa January pa lang nagpo-post na ako about the Vivo X100 Pro and I really took my sweet time to review this, to check out how good the quality of the photos are. Kaya makakasigurado kayo mamaya sa camera review natin, sasabihin ko lang po sa inyo ang buong katotohanan tungkol sa quality ng cameras nito. Now with that said guys, dahil wala ngang official release dito sa Philippines, you will have to import this. So kailangan nyong bilhin yan sa link sa description box. And the caveat or the warning here for you is that number one, wala pong official warranty dito sa Philippines. So kung masira man yung Vivo X100 Pro nyo, cargo nyo po yon. And then number two, China ROM po ito. So it's using Origin OS and then Chinese po yung default language niya. But don't you worry kasi pwede nyo naman pong palitan sa setup pa lang yung language. So pwede nyo iset to English or I think meron pang ang Filipino kung tama yung naalala ko. And then once you set it up, of course, asahan nyo marami pong Chinese bloatware apps na pwede nyo ring ma-uninstall. Makikita nyo yung display ko mismo. Wala pong nakakalat na Chinese apps dyan sa homepage. And then yung Google Play naman ito, you will have to activate it. That means you will have to go to the Vivo apps or V apps and then hanapin mo yung Google Play doon and then you just have to update it or install it kung kailangan i-install. Pero yun lang yung mga kailangan nyo tandaan at kailangan gawin para ma-feel nyo na parang global ROM yung ginagamit nyo. So after ko ma-enable yung Google services dito, halos wala na pong feeling na China ROM ang gamit kong device. And also, I'm sure may mga magtatanong pa rin kung gagana ba yung phone signal dito sa Philippines. Yes po, wala pong region locking na ginamit si Vivo for the X100 Pro. So gumagana po yung SIM card ko dito, my smart SIM card. Nakakatawag po ako dito, nakakapag-text at nagagamit ko rin po yung mobile data on my Vivo X100 Pro. So yun po yung mga importante na kailangan yung malaman bago kayo mag-decide na bumili ng Vivo X100 Pro. Again, yung link po nandyan sa description box. Now, pag-usapan na natin yung hardware nito. So simulan natin with the physical aspects mismo. So ito, meron tayong napaka-premium na datingan na device. Now, I can't really tell kung ano yung back panel na ginamit dito. It feels like it's rubberized na back panel but it's not leather din as well yung feel niya. Pero yun, medyo texturized siya na parang hard rubber yung datingan pero may pagka-plastic as well. Sabi kasi glass back panel yung ginamit dito but I guess that's for other colorways kasi dito sa sunset orange na colorway, ayun nga, medyo may pagka-plastic yung back panel niya. Pero it is so far scratch resistant, wala pa tayong damage na kukuha dito and
hindi rin po siya kapitin ng dumi, ng fingerprint. So, solid para sa akin itong back panel ng Vivo X100 Pro. I mean, with this colorway. Siguro nakaka-off lang sa akin para sa back panel niya is meron siyang label dito nakalagay, Extreme Imagination. Tapos hindi lang ganun kaganda yung ginamit nila na font dito, nagmukhang cheap yung labeling dito. At syempre, sino bang hindi makakapansin ng sobrang laki na camera module niya? Reminds me a lot of the Huawei Mate 50 Pro. Halos ganito yung itsura niya. I mean, marami ng mga phones ang ganito yung camera modules na ginagamit, lalo na pag hina-highlight nila yung camera capabilities ng mga devices nila. At syempre, makikita rin natin yung Zeiss na branding sa camera module. Yung front panel naman nito is an AMOLED display na LTPO na 6.78 inches. Curved edge po yung display nito. So kung gusto nyo or habol nyo is flat edge display, well, unfortunately, ayun nga, curved yung mabibigay sa inyo ni Vivo X100 Pro. Now, sa top part naman ng phone na to, meron tayong label na Professional Photography. Pero hindi lang po yun yung makikita nyo sa top side kasi meron din po tayong IR blaster. So usually mga Xiaomi phones and Poco phones yung nilalagyan ng mga IR blasters. And I'm just happy to see na may mga ibang brands like Vivo and pati si Red Magic na naglalagay na rin ng mga IR blasters sa mga devices nila. Aluminum frame din pala yung ginamit nila na body dito. So asahan nyo po na medyo may kabigatan tong phone na to. I think over 200 grams. And then meron tayong mga antenna bands na mapapansin all around the side ng phone na to. Now, before we dive in sa performance, I just want to quickly talk about the software on this. So, dahil nga China ROM, na-mention ko kanina, Origin OS ang ginagamit ito, pero yung global version nito is running FunTouch OS. So far, smooth naman yung experience ko with Origin OS. Sobrang customizable siya and maganda siyang gamitin. Wala akong na-experience na bugs so far. And nagkaroon na ng ilang software updates dito. Actually, yung isa is parang beta pa lang na software update. Pero that was so meaningful kasi dinagdagan nila tayo ng feature na 4K 60 FPS para sa selfie camera. Kasi initially, isa sa mga cons ng Vivo X100 Pro is that hanggang 1080p 60 FPS lang yung video resolution ng front camera niya. But now, dahil nga nagkaroon tayo ng update, 4K 60 FPS na yung pwede natin makuha, which totally eradicates yung weakness na yon. So I have nothing but good things to say about the Origin OS so far. Compatible naman lahat ng mga banking apps na ginagamit ko. GCash, may Land Bank, may Union Bank, may BPI, may Metro Bank. So overall, based on experience, gumagana naman po halos lahat ng applications na ginagamit nyo on a daily basis. Now, kung meron mga applications na experience nyo so far para sa mga Vivo X100 Pro users na China ROM na hindi gumagana, let me know in the comment section para matulungan din natin yung iba na baka very important yung application na yon para sa kanila sa pag-decide sa pagbili ng phone na to. Now that we're done with the software side of things, pag-usapan na natin yung lakas ng chipset nito. So meron tong MediaTek Dimensity 9300. This is the flagship chipset ng MediaTek this year na sobrang palaban. But I think the 9400 will be ready to come out later this year as well. So for now, this is the king pagdating sa mga MediaTek chipset. So pagdating sa benchmarks, makakaasa kayo ng over 2 million ng Tutu benchmark points dito. Napakataas ng points niya pagdating sa GPU. And siguro the only downside that I would say pagdating naman sa 3D Mark Wildlife Extreme Test is that medyo mababa yung stability niya. So, tinest ko siya ng 2 beses sa 3D Mark Wildlife Extreme Test and parehong mababa yung nakuha natin na stability, although mataas yung loop score na nakukuha natin as well. Pero alam nyo naman yan dito sa Pinoy Techdad, nakalahati lang po ng kwento yung mga benchmarks. Ang totoong test dito is yung actual gaming test. So, sinubukan ko to sa ilang mga laro. This is not really advertised as a gaming phone, but you'll be surprised na maganda yung performance na makukuha natin dito. And hindi ko napansin yung problema sa stability based on the 3D Mark Wildlife Extreme Test kasi sobrang solid ng performance na nakuha ko with Genshin Impact and Firelight 84. So, simulan natin with Genshin Impact. Highest graphical settings, 60 FPS. Ang highest temperature na na-record ko was only 43 degrees Celsius. Sobrang solid po nun na nakasagad lahat ng graphical settings. Hindi po siya umaangat
over 43 degrees Celsius. Matagal po na gameplay experience yun. I think about 1 hour of straight gameplay. And then mabilis rin pong bumaba yung temperature, lalo na kung itututok nyo sa electric fan. So, very cool yung performance nito. Even though sinagad ko yung graphical settings, that's a win for heavy gamers out there. And if it's not enough, yung Farlight 84 gaming experience ko, I think 3 games straight ang ginawa ko dito and umabot lang ng around 42 to 43 degrees Celsius din yung temperature nito, never going above 43 degrees Celsius. Solid talaga para sa akin yan kasi usually yung mga flagship level phones na naka Snapdragon 8 Gen 3 pumapalo at around 45 degrees Celsius or more. So overall, I think kung heavy gamer ka, matutuwa ka pa rin sa performance itong Vivo X100 Pro, even though yung iba iniisip kasi nila mas mahina pag MediaTek yung chipset kumpara sa Snapdragon 8 Gen 3, but you would be wrong based on my experience kasi guys, maganda talaga yung performance ng Dimensity 9300 on the X100 Pro. Now, I would be remiss if I didn't mention din pala guys na meron tong Vivo V3 na chipset para itong additional chipset para sa performance, para mas smooth yung frames na makukuha natin para sa mga compatible games. Pero wala akong napansin na compatible games so far sa mga tinest ko. Pero hopefully magkaroon ng mga compatible games for that feature para mas smoothen out talaga lalo yung mga frames na makukuha natin. But then again, wala naman akong problema sa mga frames na nakuha ko with Genshin Impact, with Farlight 84. And I do have to mention din pala guys na with Mobile Legends, yung default settings nito is I think nasa high and ultra. So kung the same yung makuha yung settings for Mobile Legends, you only have to appeal yung frame rates. Meron kasing appeal button dyan, yung question mark, pwede nyo pindutin yan. I-appeal nyo yung FPS na pwede nyo makuha. So, try nyo lang twice para makuha nyo yung ultra na frame rate. Susunod, pag-usapan natin yung display. Curved edge na AMOLED display, 1 billion colors, and LTPO na. So that means meron tong dynamic refresh rate kung sakaling gusto nyo na mababa ng todo yung refresh rate kung hindi nyo ginagamit yung display nyo. And that way, makakatipid kayo lalo ng battery on this device. But needless to say guys, napakaganda po ng display nito. Flagship level po talaga. Actually, tinipid ko yung Vivo X100 Pro sa display nitong Samsung Galaxy S24 Ultra and lumalabas na mas vibrant yung display nito versus this one. But I think it's more of a problem para sa S24 Ultra for now. Abangan nyo rin pala yung review natin ng S24 Ultra. Anyway, going back to the Vivo X100 Pro's display, mag-i-enjoy kayo ng gusto dito whether you're watching YouTube videos, Disney Plus, or Netflix. Yung Netflix dito naka Widevine Level 1, so Full HD po yung makukuha nyo and activated na yung HDR10. And lalo pang mas mapapaganda yung viewing experience nyo kasi merong video enhancement feature ito. Nasa display menu na pwede nyong i-activate and so far compatible na siya with YouTube and Netflix. Na kung meron na akong irereklamo so far sa display nito, it's the fact na walang MEMC na option sa display menu niya. Doon kasi sa lower variant na phones ng Vivo like the iQOO Neo 9 and Neo 9 Pro, available po yung MEMC. Considering kasi that this is a flagship device, dapat meron rin po yung MEMC dito. Next up, pag-usapan na natin yung main selling point talaga ng Vivo X100 Pro. This is the main reason kung bakit bibili ka ng phone na to. Pero pag-usapan natin yan dun sa desktop. So magsiswitch tayo ng microphone. Medyo mag-iiba yung audio quality natin. Pero mas mabibigay ko kasi sa inyo ng in-depth kung ano yung quality talaga na makukuha natin with this phone. So simulan natin with the 23mm. Ito yung main sensor na focal length. And you can see here na grabe yung details. Ito, yung spider webs, kuhang-kuha pa rin. And then every detail na subject dito, klarong-klaro. Even this one, yung tree mismo. Ito, celebrating the Chinese New Year. Kita nyo naman yung Chinese lanterns. Very detailed pa rin kahit na naka-wide angle lens tayo. Ito yung main lens niya. Pag zoom in lang natin, ayan, dun lang natin makikita yung loss of details ditong banda sa background. But then itong foreground, ayan, kita nyo pa rin yung mga Chinese characters. The sky color is captured perfectly. Maganda yung HDR adjustment. And here's another example naman, si Anika and si Sheena, yung wife ko. Kita nyo naman dito. Maganda pa rin yung details no, pag zoom in natin. Pero of course,
medyo mababawasan na, medyo nagbe-blur na, nagsosoften na yung detail kasi hindi naman talaga ito dapat na ginagamit na lens if you want more details sa subject nyo na close up. Dapat na ginagamit nyo is the 2x zoom. So this one, kita nyo kahit nag 2x zoom tayo, maganda pa rin yung details dito. Although this one is digital zoom lang to They cropped in sa image mismo pero makita nyo sharper na yung details dito sa face ni Sheena. Now here's another sample for the main camera sensor. This is a simple subject pero parang ang dramatic ng shot, no? Dahil yan sa boosted na contrast. So with the sample photos na nakuha ko with the Vivo X100 Pro, karamihan po sa kanila heavily processed na. Unlike with the samples that I got with the iPhone or the Google Pixel 8 Pro, na makikita nyo pala guys yung side by side, itong specific na photo na to mismo dun sa Facebook page ko na Pinoy Techdad. I-visit nyo lang po, makikita nyo meron tayong comparison mga photos from Vivo X100 Pro, Google Pixel 8 Pro, and the iPhone 15 Pro. Now, susunod na gusto kong pag-usapan natin is yung favorite lens ko dito. So with this one, thankfully, maganda yung quality ng telephoto lens na ginamit ni Vivo. Every color pops out and the details are there. Every strand ng mga wig na to, kitang-kita yung detalye. Another example here, mga wig pa rin. Kita nyo yung pink, yung violet or yung purple, it all pops out dito sa photo natin. So just to give you an idea guys kung gaano kaganda yung zoom distance ng 4.3 times na zoom lens, ito yung main camera natin na 23mm yung focal length. And then the next shot is 100mm, so 4.3 times zoom. Ito yung sinushoot natin na subject dito with a wide angle lens and with the telephoto lens. This is what we'll get. And we can even get closer pa with 10 times zoom. Even though this is a hybrid zoom, makikita nyo may details pa rin tayong nakaka-capture. And here's another shot ng 4.3 times zoom. Very dramatic yung ilaw sa sky, parang kinukuha na ng alien itong mga barko dito. So again, just to give you an idea kung ano yung pinagkaiba ng main lens, eto po yun. But then when we zoom in, bam! Yan po yung itsura ng 4.3 times zoom. Yung color reproduction, solid pa rin, and makikita nyo yung foreground details ng mga dahon. Hindi siya naging blurry. Makikita pa rin natin yung individual na mga dahon dito sa kahoy. And when we zoom in, actually, makikita pa natin yung mga letters dito. And you can even read the letters here, di ba? Mababasa nyo pa rin, U1 Long, yung pangalan ng barko. So, ito lang siguro yung medyo weird para sa akin dito. Medyo nag-blur siya dito sa middle part. But overall, the photo looks really good. However, mapapansin nyo na pag nag 10 times zoom na tayo or even 100 times zoom, mababawasan talaga yung detalye ng mga photos na makukuha natin. For example, eto. So, ito po yung 4.3. We zoom in to 10 times. And then, ito po yung closer pa. I forgot ko ilan to. I think nasa 30. And then, ito na po yung 100 times zoom. Hindi na natin ma-distinguish yung muka. Nagkakaroon na tayo ng watercolor effect. Pagdating naman sa skin tones, maganda rin yung color reproduction na nakukuha natin with the Vivo X100 Pro. For example, yung kuha ng picture dito kay Kuya sa gilid. Ganyan po talaga yung kulay ng balat niya nung kumukuha ako ng photos. And this one kay ate, ganito po talaga. Although, mapapansin nyo na wala masyadong texture yung mukha ng mga human subjects natin. There is some slight smoothening na ginagawa ng Vivo. For example, dito kay Sheena, this is a portrait shot ni Sheena. Mapapansin nyo na meron siyang pimple patch dito na hindi na halos makita. Parang pinagmix na sa balat niya. But you can actually see this pag naka-off yung beautification. And then mako-comment ko lang sa portrait mode ni Vivo, although there are times na parang perfect na siya. But for instance, dito sa mga samples natin, dito kay Sheena, makikita nyo na yung cutout niya, hindi pa rin 100% perfect. And I would assume depende rin ito sa environment and sa subject mismo kasi kung hair, medyo tricky talaga yan. Dito sa photo na to, halos perfect na yung cutout natin dito kasi wala naman pong buhok. Hindi naman po tricky gawa ng cutout itong sombrero, mas madali. Yun nga lang, yung bokeh effect niya medyo super aggressive. Pwede nyo pang i-adjust yung bokeh effect mismo para mas natural tingnan. So ultra-wide lens naman, maganda pa rin yung quality na makukuha natin. Very consistent yung color reproduction. So eto po yung ultra-wide and then eto naman yung main lens natin. So makikita nyo, halos walang pinagkaiba sa color tone. And eto naman yung 4.3 times zoom natin, yung tone ng kulay ng dahon.
It's almost the same with every lens. So panalo-panalo sa akin yung ultra-wide nito. It's very usable. And siguro just to drive home my point kung gaano kaganda talaga yung 4.3 times zoom lens nito. Ito po yung sample ni Caramel, yung pusa namin. Kita nyo, very sharp pa rin yung details, lalo na dito sa mata niya, yung whiskers niya, nandyan yung details mismo, yung blemishes sa ilong niya, andyan. And then makikita nyo yung detail dito sa photo ni Anika, 4.3 times zoom, yung stitching, yung threads, andito pa rin. Kuhang-kuha yan dito sa Vivo X100 Pro. Ito naman yung sample natin ng main lens at nighttime. So makikita pa rin natin yung details ng Pro Mode dito kahit hindi natin gamitan ng zoom lens kasi malaki talaga yung poster dyan. Pero pag zoom in natin dito, ayan, hindi na natin makita yung detail. Pag 10 times zoom, kita pa rin natin yung detail. So mababasa pa rin natin yung logo ng Dunkin'. And then nababasa pa rin yung pangalan ng building and then yung ibang mga branding dito. So kitang-kita pa rin talaga, pati na rin itong McDonald's na logo dito. Kung photos lang ang usapan, panalong-panalo talaga itong Vivo X100 Pro regardless kung anong lens man ang gamitin mo. Yung selfie camera naman ito is grabe yung beautification na naka-on by default. So ito po yung sample ng selfie shot namin ni Sheena. Here's another sample na may beautification ng selfie camera. Makikita nyo yung patch ni Sheena dito para sa pimples na makikita na natin pag naka-off yung beautification. So mas nakikita siya dito and then yung blemishes na mukha ko mas nakikita na mismo. So yan po yung walang filter versus may filter. So yan. Nang pagdating naman sa video, umaabot ng 8K 30 FPS yung highest resolution. Pero dito sa mga samples na ipapakita ko sa inyo, 4K 60 FPS po. Very stable, merong OIS and EIS at work. So regardless kung anumang lens ang gamitin mo, sobrang stable ng footage na makukuha nyo. Pinakalagustuhan ko talaga sa Vivo X100 Pro pagdating sa video recording is that pwede kang mag-change ng lens on the go. So kahit na naka-recording ka na, pwede ka pa rin mag-ultra wide, pwede kang mag-main lens, pwede kang mag 4.3 times zoom. Yung iba kasing brands with flagship models, hindi pa nila na-incorporate yung ganitong feature pagdating sa video recording. So kahit in low light, maganda pa rin yung quality ng video na makukuha natin. For instance, dito, nasa loob tayo ng cafe. Pero kita nyo naman, naka 4.3 times zoom tayo na video recording. And all good pa rin. Yung autofocus niya, mabilis. Nag-change talaga siya ng subject right there. Oh, nakikita nyo, dumaan siya dyan sa may ilaw and then nag-switch agad siya dun sa human subject. And finally, ito po yung 4K 60 FPS na sample natin na bagong update ng Vivo X100 Pro. Ito po yung video recording with the microphone recording as well. Yan naman yung background. Wala nang sea na makikita dito sa area. Pero kung solid yung 4K 60 FPS dito. Stable. Pwede magamit for vlogging. This is a new update pala guys. So, initially kasi 1080p 60 FPS lang yung pwede. But now, dinagdag na nila itong 4K. Panalo. Okay, so very in-depth po talaga yung discussion natin sa camera ng Vivo X100 Pro. Hopefully na-enjoy nyo naman. Now, let's talk about the battery nito. So, meron tayong 5,400 mAh na battery capacity and 100 watts of fast charging. Now, para sa mga nag-iisip na medyo delikado yung fast charging speed nito, huwag po kayong mag-alala kasi dual cell po yung ginamit nila dito. So, naka-split po siya. So, bali, 2,700 mAh yung battery capacity na in-split ng Vivo dito. So, hindi po yung full na 100 watts yung makukuha natin. It's actually split into two. And then, yung 50 watts na yon is actually just a few minutes na pag-charge. And actually, nagtitrickle down yung charging speed niyan para sakto lang po yung charging speed na makuha natin and hindi po ma-damage ng heat yung battery ng Vivo X100 Pro. And so far, para sa akin, sobrang solid rin ng battery life ng Vivo X100 Pro. Pwede nyo pong asahan na kaya nyo itong gamitin in 2 days before recharging the phone again. But of course, this all depends on what type of user you are. So your mileage may vary depending on your use case scenario. But overall, para sa akin, sobrang solid ng battery nitong Vivo X100 Pro. And also, you can check the battery health sa menu. Dahil nga Android 14 na to,
So, available na yung battery health na pag-check natin dito. Now, before we end the video, other things that you might want to know about the Vivo X100 Pro is that naka-UFS 4.0 na siya. And then yung unit na nasa akin is 12GB of RAM plus 256GB of storage. And then meron din itong IP68 na water and dust resistance. But always remember guys that that is not an invitation para gawin nyo tong underwater camera. Just in case na maging overconfident kayo at biglang gawin yung underwater camera itong Vivo X100 Pro. And just a quick note sa dual speakers ito, medyo hindi ko trip yung quality ng dual speakers na nilagay nila dito. I don't know. Siguro medyo picky lang ako, nasanay lang ako sa mas maganda na dual speakers sa ibang mga flagship devices. But this one, medyo nakulangan ako sa quality. So yun po yung review natin ng Vivo X100 Pro. Overall, I would say this is something that I would highly recommend, lalo na kung ang habol nyo is a great looking camera na flagship level yung performance. This is gonna be it for you kung ayaw nyong lumampas ng 50,000 pesos sa budget nyo. So this one you can get for 45,000 pesos dyan sa link sa description box. Yes, mahal pa rin, pero this is definitely cheaper than other flagship phones out there right now. And I really hope guys that Vivo brings this officially dito sa Philippines kasi napakaganda ng phone na to, lalo kung camera-centric usage ang gusto nyo. So hopefully na-enjoy nyo yung video na to at nakatulong sa inyo sa pagde-decide kung ano nga bang phone ang dapat nyong bilhin. At kung gusto nyo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan nyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.